So yun, wa na tuloy umiyak na si Inday Miriam, no? Oy, kawawa naman si Inday Miriam, oy, mag-isa. So today, I'm going to cut my hair, guys, and dahil sobrang mahal dito magpakat dito sa Amerika, so ang gagawin ko. Ako ni Mr. na dapat maaga kaming gumising kasi bukas meron daw appointment siya. So ngayon, umaga na. At nagising ako, nag-half bath ako, nagmamadali kasi nga 6 o'clock na ako, ang dapat alis kami 7:30. And then sabi ko, lo, dapat pakainin ko yung asawa ko, baka magutom. At hindi ko na siya tinanong, guys. Magtanong-tanong pa ako. Ang sabihin niya, ayaw niyang kumain. So ngayon, nagluto ako ng itlog with cheese, onion, and scallion. Ano yung ginawa ko? So ano pa bang ginawa ko? Pagbaba niya, pinakain ko sa kanya, guys. Wala nang tanong-tanong. Sabi ko, kainin mo to para busog ka, magpunta sa doktor. So magpa-doktor na naman kami, guys. Balik na naman kami para sa kanyang mata. Kasi yung kanyang mata talaga ay nahihirapan na. Nag-ano naman, guys. Naghanap-hanap naman yung mata. Uy, kaluoy-luoy sa akong baby. Hala, guys. Bigla man akong umiyak, guys. Hindi po ako sad. Hindi po ako unhappy sa aming marriage ni Tammy, hindi po. Nakikinig po ako ng preaching, guys, ni Dr. David Jeremiah. And ganyan po yan talaga ako, guys. I'm very thankful kasi, guys, sa taas, guys. I'm very happy na ganito yung ginawa niya sa akin at sa ating lahat na just look at yourself, guys. No, amazing kaayo ang iyang gibuhat sa ato, diba? So, mauna siya, guys. Every time na maano talaga ako, guys, I'm very thankful sa lahat. So, anyway, alis lang kami, guys. Kinain naman ni Mister yung ginawa kong breakfast para sa kanya. Na-curious ako kung ano kanyang sasabihin ng doktor ngayon sa kanya, guys, kasi yung mata niya talaga, sa tingin niya talaga kailangan ng ioperahan. Pero hindi pa rin natin alam, doktor pa rin ang may alam, no? Kasi hindi naman tayo pwedeng magbuot-buot na opera-opera sa mata niya, no? 9 o'clock yung appointment niya, pero maagang-maaga kami, guys, kasi 46 minutes yung drive, and also kailangan mo pang mag-fill up ng mga form. Habang nagda-drive kami doon, guys, kahit ano-ano na lang yung mapunta sa utak ko, guys, delikado man yung opera-opera, lalo na sa mata. Manalig na lang tayo sa taas, guys, kung ano man yung sabihin ng doktor, no? Baka hindi na kailangan or ano ba. But anyway, so andito na kami sa building, guys. Marami pa lang dito mga offices na sa pinuntahan namin. Malayo-layo ito. And also, so ngayon, pumasok na kami, guys, agad-agad kasi alam namin na marami talaga, ang daming tao ngayon. So, nag-fill up na si Tammy ng form. 30 minutes din yung paghihintay namin. At finally, tinawag na si Mister. So, ngayon, kinausap lang ang aking dudong Tammy, no? Ang mga interview. Kaya kapag usapang mata na, guys, kailangan talaga niyang magpunta ng doktor kahit sa tigasin ng ulo ni dudong Tammy. Alam nyo, takot yan, guys, kasi ang mata talaga, importante yan sa ating buhay. Sumama ako dito sa loob kasi usually hindi ako sasama ngayon, na sumama ako at ang dami kong natutunan, lalo na yung kinausap na ng doktor si Mister, guys. Yung sigarilyo, guys, is part pala, guys, no? Sinabihan siya mag-cut off siya dahan-dahan kasi isa yan, part yan sa mga mangyayari sa mga mata. Adoy, ginoo ko, ganyan pala. And of course, ang pinakaano talaga dyan is aging, no? Tumanda na dudong Tammy at alam nyo naman yan, kapag tumanda na tayo, ganyan, may mga problema talaga tayo sa mata. But anyway, so pagkatapos nyan, guys, ang problema ditong dudong Tammy ay kahit saan-saan na lang yung gusto niyang puntahan. So ako na yung mag-drive, guys, pabalik ng bahay kasi ang daming mga nilalagay sa mata niya at hindi na daw, halos hanap-hanap na yung mata, guys, cloudy na daw. So inalalayan ko na siya, and then gusto niya magbili ng bagel kung saan yung bagel na gusto niya. How many you get? 6. Huh? What kind? I asked you. Well, it's okay. I don't care. What is this you're holding? So yun, guys, pauwi na kami, guys, at sinabihan siya ng doktor na babalik kami after 4 months at si Tammy disappointed. Bakit daw hindi ako sinasama ni Mister or sumasama sa mga event kung asan siya magtrabaho. So ngayon, ang masasabi ko lang, no, alam niyo ba kung bakit hindi ako sumasama? Hindi kasi ako trabahante ng kumpanya kung saan siya nagtatrabaho, guys. Alam niyo, pang ilang beses na kaya ako nakapagkamala ng mga tao na anak ako nito nung maliit pa ako, yung sobrang maliit pa yung katawan ko. Kakain kami sa labas, guys, mahiya, parang may palagi akong hihinga ng ID, and then magtatanong yung mga waitress kung pwede ba daw akong uminom, anak. Magtawanan na lang kami nito, guys, kasi palagi akong napagkamala na anak. Kigo naman ito. So, pwede ba, can I have your ID? Allowed na ba itong anak mong mag-inom? Hindi man ako pwedeng sumama, guys, baka mapagkamalan pa ako ng mga trabahante ni Mister. Mahiya pa ito na, oy, nag-asawa ito, oy, ano yan, bata ang pinangasawa, ganun. Yung may mga tao kasing ganyan, so kaya hindi na ako sumasama. At ano ba, magsama-sama pa naman ako, no? Ang tagal-tagal pas trabaho, guys, whole day, whole night, kigwa. Yun lang yun. Lang ko, ipaibot sa maliit na og sa rihang nakaabot ng public Walmart, guys, kasi akong bana gusto magpunta dire. Murag daghan-daghan na dyan nag-ingon ng mga Tagalog, guys, magbisaya daw ko. So magbisaya, tabi tignan nato kung makaintindi ba kayo. Ambot sa laang, pileded sa ok.
Sige, maguguing nun magbisaya daw. Kung magbisaya tabi, tigtanaw nato ni kung unsa yung resulta ni. Okay, nabot man tag Walmart, namalingki na po mi guys. Mahilig man yun din mamalingki ang akong bana no. So, samtang naa natin din. Namalit na sa ako guys para lotion guys. Kaya akong panit, pati yung ugahan no. Abti kay ni akong panit, moro yun yung sup-sup og lotion. Ug ingnan man kog pinakalit sa akong bana, magpalit daw kog napkin. O, kung saan man akong napkin, kog yun siya. Pagpalit na diha kay kapoy, kay sigpalit nga kanang sigag panugo nga ako magpalit kay maulaw. Ulaw-ulaw kada dong. Maulaw man di ay karon pa magreklamo. Dugay na ako sig panugo ning palit og napkin. Nagpalit na lang kog duha guys para hindi na nako siya masuguan no. Nya pag abot namo diri sa mga gulayan guys, ito kini mo akong gipalit dayon kay morganahan juguan nga ano atsal guys, tamis nya giparisan pud nako diri og kaning string beans kay murgi pangkapoy na mag-use arugula guys no, kay murag sige na gyud bigkaon nya magani kita pud diri okra. Murag taod-taod na lang gyud ko wala kakaog okra guys nga katong ginisa nga gibutang bagoong kay lami-lami jud na siya. Unya karon nagpalit na pud kog onion guys kasi daghan man yung gipalit ni onion ni Tami no. Nangadaot jud taon nakasayang-sayang lang guys nya itong si Tami nagtudtuad na pud diri. Palit na pud siya kape oy. So pauwi na kami guys. Gikapoy ko Kana ganing si Tami ang daming doktor lang yung ano namin, ngayon napunta na sa mga iba-iba't libang lugar. Kalukuhan man ito asawa ko Dili man guganahan gud magpalibot-libot guys. Gusto na ako pag uwi na talaga gyud no. Nya mag-stop lang isa okay na. Pero daghan pag stop pa na mabuhay na. At dahil Friday ngayon, ayaw ni Mr. kumain ng karne. So ngayon ay pakain natin leftover at saka itong string beans. At ako naman, okra yung aking kakainin. Atin lang itong igisa guys, kasama ang ating alamang, yung bagoong ba. Ino-boil ko lang itong string beans guys, kasi gusto ni Mister yung salad-salad lang ba, simple lang. At dahil nagluluto tayo ng alamang guys, ginisa natin. So ang ating bahay guys, amoy alamang na guys. Buti na lang itong asawa ko, walang ko kontra. Hindi ko mo kontra guys. Lalo na dito sa social media, ang daming mga taong mahilig manakit. Kailangan din ninyong i-control ang sarili. No? At maraming galit sa akin na ganito, ganon. Guys, hindi man ako naghubad guys. Hindi man ako dito nagbra at nagpanty sa social media. No, hindi man. Hindi ako katulad ng iba magpakita para lang magkapera. Okay lang sa akin. Kung walang pera, okay lang. Kung meron, good. Ano lang. Ayaw kong umabot sa ganun guys na parang naghubad-hubad na ako. Pinakita ko na yung mga katyantiyanan ko. Yun, wala man. Kung yun yung gusto mong gawin, gawin mo. Pero ako, ayaw kong umabot sa ganyan. Mas mabuti pa sigurong magtrabaho ako sa gasoline station kaysa ganyan. So today, I'm going to cut my hair guys. And dahil sobrang mahal dito magpakat dito sa Amerika. So ang gagawin ko, ako na lang yung magkat kasi sobrang haba na yung aking buhok. Gusto ko mahaba yung buhok ko, pero gusto ko din siyang may style. So ganito po yung magkat. Sundan nyo na lang ako guys. Kung magkahiwi-hiwi po ni, wag ko nyo akong pagtawanan ha. Kung magkamali-mali man ako, wag ninyo akong pagtawanan kasi wala pa akong budget dyan. Wala na akong milyones, okay? So pagkatapos natin mag-cut ng buhok guys, naligo agad ako kasi alam nyo naman si Inday Mirian is hindi po binabasa yung ulo. 2 to 3 days po talaga yan. Ganyan po para hindi sobrang dry yung aking buhok. At dahil sa mga nagsasabi or dahil ako na rin naka-feel ng dryness sa end ng aking buhok, so kaya kinakat ko na guys. Kung saan ba ako natuto nito, of course, meron naman tayong YouTube. Grabe ang haba-haba na pala talaga ng buhok ko guys. At yung end ng aking buhok is para na siyang, murag bulak-bulak na gid sa mais. Namamahalan talaga ako dito guys kahit yung mga haircut sobrang mahal. Pwede naman ako magpa-haircut no, pero pwede naman din ako mag-cut. Hindi naman talaga yan masisira yung buhok ko kasi sa sobrang haba nga and pwede natutubo naman yan kung magkamali tayo, di ba?
Mahaba-haba din itong kinuha ko guys, pero yung end ng buhok na yan is sobrang dry na talaga siya. Sa nakikita po ninyo, yung kulay ng aking buhok is humahaba na malaki, mataas-taas na din yung growth ng aking buhok. Pero napag-isip-isip ko, gusto ko sana itong kulayan ng itim, pero na-notice ko din kapag magkulay ako ng itim, mga few weeks later guys, ganito na yung kulay, mag-change, hindi siya itim. So gusto ko talaga yung natural hair ko, bahala, marami akong gray hair. So ipag-try ko talaga na hindi ko kuluran ang buhok ko hanggang makikita po ninyo para ng abnormal ang buhok ko, kasi yung itim, yung tubo niya at saka yung kinulayan magkaiba talaga, but wala na akong pakialam. Okay na yan guys, hindi naman kailangan talaga i-perfect yan kasi mahaba naman yung buhok ko. Pag ikulong-kulong ko din yan, hindi din magkapantay. So okay na yan. Para sa tingin ko naman, okay naman yung pagputol niya. Hindi siya perfect like katulad ng mga nasa salon, pero fights na yan. Grabe, guys. Ang itim pala talaga ng buhok ko guys. Nakita ko dito, grabe ang itim pala. Yung natural hair color ko maitim, pero reality guys, grabe din yung gray hair ko, tumutubo, dumadami. Pero alam nyo, maganda din yung gray hair guys, sign of aging and sign of basta aging lang. Sa wakas, nakapagputol din kasi talagang pinag-isipan ko to guys. Last week pa ito guys. Buti na lang na nagawa ko talaga. O tara, maligo na tayo eh.